araw nyo ay mapupuno ng kaalaman. Sagot namin yan. Ako si Marlo at ito ang Knowledge on the Go. At ang ating on-the-go player for today, halika dito. Ano pala mo? Joshua po. Joshua, anong favorite subject? AP po. Araling panlipunan. Bakit ayun? Dahil para po malaman ang gaano po karami ang yaman ng ating bansa. Wow! Napakagandang sagot nga naman. O kaya, sana AP ang makuha mo. Joshua, roll the dice. Okay, go. Science! Okay, o sige, bunot ka. O Joshua, go na ba mag-knowledge on the go? Go na! Go na si Joshua. Ito ang question ko for you. What do you call this illness marked by sneezing, runny nose, and sometimes coughing, sore throat, fever, and headache? Letter A, lung cancer. B, cold. C, asthma. Or letter D, arthritis. B po. B, cold. Aba, walang kahirap-hirap. Sinagot niya. Ang tamang sagot ay letter B. Ang galing mo naman, Joshua. Alam mo ba, cold is one of the most common illnesses in the world. Cold is a viral infection that might transmit the viruses to other people. It can usually be acquired during rainy days. At dahil nakuha mo ang tamang sagot, Joshua, meron kang prize mula sa Knowledge on the Go! Congratulations! Thank you po. Ayan. O diba, napakasarap nga naman talaga matuto. At madali lang naman mag-aral ng mabuti basta nakikinig tayo sa mga teachers. At tulad ni Joshua, isang ganun lang, makukuha mo na ang tamang sagot. Kaya samahan niyo ulit ako next time. Ako si Marlo at ito ang Knowledge on the Go!